magreklamo ka doon sa 40K na bigay sa'yo, di ba nakakagalit? Ang reklamador naman nito. Kasi ikaw may 40K, kami wala, 2,000. Merong nag-trending na post nung nakaraang weekend. Fresh graduate siya. Nagreklamo siya kasi ang starting salary daw na ibinibigay sa kanya 40K. Alam mo, nagalit ako noon. Alam mo ba kung ilang taon bago ko narating ang 40K? May mga ibang nag-retire na hindi nila naabot ang 40K. Ang regular na kita sa atin, di ba parang ang monthly ay 18 to 25? Yan na yun eh. Yan na yung income na regular na kinikita ng isang taong nakagraduate. Kaya para magreklamo ka doon sa 40K na bigay sa'yo, di ba nakakagalit? Depende din naman siguro kung anong industry niya. Ay, sa bagay. Diba? Kung siya naman yung titira doon rin papunta ng space. Baby, I'm a fireball. Helicopter, helicopter. Paracoper, paracoper. Maliit nga yung 40K. Yun yung sinabi niya doon eh, na parang ang laki ng ginastos ko sa pag-aaral, tapos ito lang yung matatanggap ko. Siguro kasi kaya lang nakakagalit kasi or nakaka-trigger. Kung babasahin natin yung caption, parang ang reklamador naman nito. Kasi nga, hindi niya siguro in-indicate kung anong klaseng trabaho yung meron. Kasi baka mamaya may mga trabaho na limited edition lang sila eh. So alam nyo na kung magkano kitaan namin dito, kaya nagreklamo kami. Hindi, kanina na nga may nag-claim, nagtuturuan. Ganito kasi kayo, nakalimutan mag-iwan ng ng pera. Ng pera dito pa, premyo sa mga kabisyo natin, mga driver. Kaya kung sino po yung mapera, siya po yung taga-abono. Sabi mukha talaga ni Konyong, wala Sir Jackson ng pera. Sabi ni Ram, wala rin akong pera. So, turuan, di ba? So, kaya nga, hence, yung nagreklamo na 40K, huwag ka magreklamo. Kasi ikaw may 40K, kami wala, 2,000. Wow! Enjoy na enjoy sa mga videos namin. Nako, marami pa niyan dito, kabisyo. Kaya para mas feel good ka, I-like mo na ang video na to. At mag-subscribe na sa aming YouTube channel! Don't forget to click the notification bell Para lagi kang updated sa amin.